everyone! Tiny V here. Welcome to my channel. So, nandito kami sa isang Thai restaurant to celebrate our friend's birthday. Samahan nyo kami as we eat, and this will be a mukbang video. Dito tayo ngayon sa restaurant, Thai restaurant, na ang theme nila is vintage. So mag-order tayo ng mga pagkain at ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang mga collection, vintage collection nila dito. Okay? So, enjoy! Restaurant. Yan, this is the restaurant. They have a pond, at ito yung pond, may isda. Ito ang mga food nila dito. Ayan guys, dito sa Thailand, bago ka pumasok sa mga restaurant or bahay, kailangang hubad din ng mga tsinelas. So, kaya ayan, nandito yung mga tsinelas. So then, maghuhubad din ako ng aking tsinelas bago tayo papasok sa loob. Yan. Ayan guys, dito na tayo sa restaurant. So, yun nga, bago papasok ng restaurant, dapat hubad din yung sapatos. So, kaya yan. Tingnan nyo naman kung gaano ka kinis ang sahig. There. At ito. So, ito guys, yung mga collection nila na mga vintage. So, ayan, may mga iba't ibang kagamitan na mga medyo matagal na. So, ito. Diba? Ito yung mga collection nila. Nila lalagyanan ng baso, may elephant. Syempre, we are in Thailand. The plate mat also has elephant. Khao pat mu, fried rice with pork or pork fried rice. Lap mu, fried lap, fried chicken, fish curry na maanghang, of course, dahil sa dami ng sili niya. Tom sep, somtam, papaya salad. Birthday boy! Day to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday! Birthday boy! Eating time!
Hindi ka order after 8 o'clock. Ow! Okay, say hi. Wave ka. Hi. Simot na simot. Charan. Guys, ang kinain namin is only 730 baht. 730 baht lang. So, would you believe that? Ayan, ubos. Yan. Oh, ayan na guys. Yan yung aming pag-celebrate ng birthday ni Kuya Lloyd. So, ayan. Busog. Sold, busog lahat. At, yan. Masarap at mura pa ang aming na kain ngayong gabi. So, okay. See you next time. Don't forget to subscribe to my channel, Tiny V. Alright, see you next time. Bye! Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Press like, comment, and subscribe. Bye! Ayan, pauwi na kami. So, yan, dalawang sasakyan kami. We're going home na.